Ayan mga ka-vlogs, car wash sana ako. Yung meron tayong binili dyan sa Amazon na pressure washer, yung Sanjo, mura lang naman yun. Yun yung pinakamura nakita ko sa $100 ata that time, or 100 something with tax. So mga kalimutan ko ilang PSI, but just using it for cleaning up, you know, yung mga sa windshield sana. Kaso ayun, kumukulog, umuulan. This is good for the forest fire, yung ulan. So narinig ko yung tulog, ewan ko naririnig niyo. So bayaan na muna natin, baka mula na malakas, so para makarwash naman natin ng libre yung car natin. So yung dalawa, atat na atat, lumabas na naman. Hinahunting ata siya. Anong hinahunting mo dyan? Ba? Gusto niyang barkada, oh. Sama mo yun. Hinahunting kayo ng ano dyan, daga. Ano mo, saan pupunta yun? Yan, lumatambay dun. Kaya may hulihin. Ano, nagalaw-galaw yung puwet. Wala, ayun, yun. May palto. Ayan, tingnan natin. Squirrel, andun sa poste. Ewan ko, nakikita niyo yan, mga vlogs. Gumagalaw, oh. Uli niya hata. Anong mali? Bird. Wala na. Alam mo, wala na. Nasaan yung isa? Nawala. Bilis. Nandito na pala, oh. Takot. Masok na. Kasi yung isa andun, yung magkapatid yan, pero nagkaanak sila. Tapos yung anak nila, yung isa andito. Naibigay namin yung iba, naiwan yung si bulag. Kasi kawawa naman. Good morning mga ka-vlogs. Monday. Back to work tayo. Yeah. So yan, may bago akong gamit na sapatos. Ayan. Para naman magamit natin sa summer. It's July. Ano yan? July 17th. Monday, 8 o'clock. Sa tayo ng opisina. Ayos. Okay. Yeah, I have a online order 9519 for Robert. Online order 9519 for Robert. Okay. Yeah. Thank you. Yan mga vlogs. We start our morning with a coffee because it's just a must. Yeah. So. So, yung mga expenses nyo sa mga ganyan, keep your receipts. Kasi it lowers down your tax. That's the goal, right? You get a refund. Kasi binabayad mo na yung tax, tapos nire-refund lang sa'yo yung mga nabayad mo na. Kung may mga expenses ka na, you know, business related, employment expenses na to make money, and yung employer mo is allowing you to expense those kasi nga like in my case, I'm on the field, so some of the
field-related expenses to make money na hindi nila ni-reimburse is I get to tax deducted it sa income para yung net is bababa. Dun ita-tax sa'yo yung base ng net income. Yun. Yeah, Monday. It's medyo clear na yung environment natin. Pero amoy ko pa rin yung usok. Medyo umulan kagabi ng Sunday night. So medyo nag-ease up yung wildfire siguro. For Robert, Yes. do you steep tea? Steep tea. Okay. You have Get some can you get some ketchup, please? And then an extra extra napkin. Yeah. That's it. Thank you, sir. Ba? Lahat dun ng mga East Indian Wala akong nakitang Pinoy Pinay. So, ayan nag-iiba yung innovation process ng Canada. So, it's in favor of those who wants to work, right? Meron akong nakitang sa Omni News na news about the international student. Parang teacher siya sa Pilipinas. Hindi ko natapos siya pero sa hirap ng cost of living sa Ontario, I think that's where he was, teacher sa Pinas, sumuko after ng isang buwan. I think kung isang buwan or bigla na lang umuwi dahil daw sa hirap ng cost of living. So ayan pagka it's not all bells and whistles sa Canada, right? It's all about grinding, hustle. Yeah, so mga driver dito parang lutang pa Hindi mo alam mag-i-stop o mag-go. Nasa stop sign siya Away and pag Monday talaga ang daming mga naantok pa. Yan. Trabaho ng isang technician sa Canada dito sa North BC, North British Columbia, ay isang ngayon easy dahil summer, but yung smoke is very not thick na. Naamoy ko pa rin pala. Kaya yung iba nag-give up na talaga, they just go on drugs at saka nagiging homeless para they get out of the matrix system. Out of the system. Yun daw yung matrix You're in the system. You have to take the red pill or the blue pill. Ayan na. Dito na ako mga vlogs.
ka-vlogs, nag-work pa yung ating coupon. So instead of $11.99 yung combo minus $4, naging $8.57 na lang lahat-lahat. Yan. Ay mga ka-vlogs, dito tayo sa Westlake. Yan. Nag-park. Dito tayo nag-break. Malapit lang dun sa call na pinuntahan ko eh. Kabilang road lang. So, tingnan ko lang dito kung ano mga tanawin para makita nyo rin. It's weekdays ngayon eh, kaya hindi nyo, may mga naglilinis dito, mga ranger. So, ilang tao ngayon dito, pero may mga nagbo-boating. Hello. Meron silang mga barbecue dito. Merong cabin, mag-barbecue yung mga group, tapos andun yung toilet. Ayan. Daming mga ducks. Minsan meron silang ano dito swimmer's itch na sinasabi nila, yung bawal, it's at your own risk kung maliligo kayo dahil yung mga usually yung mga ano ng mga ducks nakalutang, tapos yung mga bacteria ata, kaya nagkakaroon ng swimmer's itch. Hindi nila pinapaligo yung mga tao pagka may swimmer's itch warning. Yan, madaming ducks eh. Madami ding ano dito eh, fish, rainbow trout. Tayo. Ganda yung panahon, para walang araw tsaka mahangin. I-start ng ano eh, iba na naman yung klima. Yan ang mga trabaho nila. Ayan, tiga pulot lang ng mga kung extra leaves or yung mga napag-iwanan ng mga nagpunta dito ng weekend. Yung taxes na pupunta tayo na wasyo. May wasyo. Balik tayo sa town, mga vlogs. Yan mga ka-vlogs, it's 4:10. Ba, tumutunog 4:10 PM and trabaho na tayo sa work. Tumutunog po. Yan, tingnan natin kung ito. So yan na muna. Don't forget to like, subscribe, and share our videos, and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Okay, see you later.